Kate, dili man ingon ani ka mahal kumpara sa uban, pero gikan ni sa akong kasing-kasing. Puno og kamingaw, paghinam-hinam, pagtinguha, o paghigugma. Ching! Musta? Taysa, Ngano ka, uy? ako lang giklaro, og dili ba ni Damgo? Tayas buang, uy. Tinuod ni O. Dili ni Damgo. Hindi naman inakalang ikaw pala ang magkakasamang hanap ko noon. Ibang-iba sa ngayon, ika'y dumating sa tamang panahon. Musta naman ka? Gagi. Ako? Nakalampos na Jugos Kalbaryo. Umana ta ng exams. Nakapasa na ko ng projects. Ikaw? Musta ka? Imong akads? Ako, murag hagbong nagulo ko ani. Ha? Ayaw, ginana ching uy. Lagi, pero okay ra. Pasar man pud ko nimo. Handa kong gawin ang lahat, makapiling ka lang. Walang higit sa'yo, ikutin pa ang mundo. Ako'y babalik sa'yo. Tanging ikaw ang sikat. Ataya jud nimo ching uy. Betaw, seryoso. Mingaw kay ko nimo Kate. Permi ra kong gapulaw. Kay sige ra kong gipukaw sa kamingaw. Sorry jud ching ha. Pero suryante ka sa tinuod. Katong nihatag og chance ni Vince. Gituyo ar jud nako to para molayo sa kanako. Kay dili ko ganahang ikaw mapasangin lang mugamay akong grado. Giprotect ra te ka ching. Giprotect ra na ako kung unsay naa nato. O kung unsay naa nato, dili ko gustong mawala. Hindi naman inakalang ikaw pala ang magkakasamang hanap ko noon. Ibang-iba sa ngayon, ika'y dumating. Unsa day naa nato Kate? Best friend, Best friend na jud tataman. Dili madalag. moabot ra ta ana. Dili man karon, pero puhon. Kana if makahulat ka nako. La, nga unta? Taysa, Naunsa naman pod? murag itugnaw kog kalit. Murag need ko nighag. La, gitugnaw jud ka? Oo, very much tugnaw. Aw, pagbulad sa init. Ataya oy. Tala na ba? Hala Kate. Nipuro akong kamot. Gakulugod siya. Wala siya ganaha holding hands. Handa kong gawin ang lahat, makapiling ka lang. Walang higit sa'yo, ikutin pa ang mundo. Ako'y babalik sa'yo. Tanging ikaw ang sigaw ng puso araw-araw. Aminin ko na sa'yo, ngayon lang akaganto. Ako'y babalik pa rin sa'yo. Good afternoon, Ma'am and Sir. Afternoon, ma'am. Unsay matching? Kasi minon ninyo ma. Kung available lang mo sisig solo 89 pesos, special 99, tofu 119, shawarma 129, chicken poppers 79 and 99, plain and chofa na siya, Ma'am and Sir. Dayon pork bulgogi, dayon sa platter na mo wala na siya yung rice pero
200 grams of kuan na siya ulam. Tofu, napod may sisig katong meat. Siomai chow fan 69 pesos, lumpia chow fan 69, then spam musubi 99. With free drinks na siya tanan. Sige, tagaay mig sisig ma'am. Nya kanang pinaka bestseller ninyo dire. Sige. Kabalo ka? Sa tanang pagkaunan dire. Dire ako pinaka favorite ching. Ako day. Unsa ikaw? When ka mo favorite? Ikaw mo akong favorite ching. Ikaw akong favorite sa tibuok kalibutan. Sure? Kaayo. Kaayo pas tanang kaayo. Favorite best friend. Ikasuko ba sa sisig cake? Kasuko ang Kung ikaw ang sisig, ikaw ng puso ko. Hindi naman inakalang ikaw pala ang magkakasamang hanap ko noon. Ibang iba sa ngayon, ika'y dumating sa tamang panahon. Ikaw na ba yung dinalangin ko? Handa kong gawin ang lahat, makapiling ka lang. Kate! What if maminyo ka ba? Pila ka bok anak mong ganahan? atay. Wala pa sa kong huna-huna, uy. Tubaga la good. Mura po kag artista eh. 5. Ngano di ay? Ngutana ra. Ikaw, pala mong ganahan. 5 mandagay. Unsa? 5 mandagway mong ganahan. Di 5. Nung ka? Kate, okay ra ka? Okay ra na, Kate. Maka-recover ako. Gambay ra ka ng yayay. Small ra ka na, small. Okay ra na. Maka-recover ka dyan ka na. Okay ra na, Kate. Ching, ikasuko ba sa dagat? Ha? Ikasuko ang unsa? Ikasuko ba sa dagat kung sa akong gugma ka malunod? Hindi naman inakalang ikaw pala ang magkakasamang hanap ko noon. Ibang iba sa ngayon, ika'y dumating sa tamang panahon. Ikaw na ba yung dinalangin ko? La, kilig ka no? Ako, kiligon. Never, never again. Ngi, sige kilig dyan na siya oh. Wajud tawon. Pero grabe, Kate, no? Unsa may grabe? Did you know na 96% sa kalibutan kay dagat? Nya ang 100% ana, gugman ako nimo. Handa kong gawin ang lahat, makapiling ka lang. Walang higit sa'yo, ikutin pa ang mundo. Ako'y babalik sa'yo. Tanging ikaw ang sigaw ng puso araw-araw. Aminin ko na sa'yo, ngayon lang ang kaganto. Ako'y babalik